Okay guys, for today's video, papalit tayo ng chain para kay ARC250. Papalitan ko ng CSL motorcycle chain 428H gold. Nabili ko sa Shopee, mga less than 300 pesos lang. Ayan. So simulan na natin. Mas madali kung iiwan nyo dito sa sprocket para pag tinanggal nyo yung master link nyo, diba? Siya agad matatanggal. Tapos may lumakay yung tela or basahan lagi. Patungan nyo yung swing arm para pagtanggal nyo ng chain hindi siya magasgas yung swing arm. Ngayon, buksan natin yung chain na itsura ng ating kabit. Ayan siya. Halog na rin siya. So, mukha namang maganda. Bigat. Ito natin.